And now, it's time for SPG. As in, super ganern secret file. Kuya, MESHEREP ka ba? Pwede patikim? Itago mo ko sa pangalang Bhie. At ito, ang aking SPG. As in, super ganern secret file. Gagi, ang pogi! Tili ko sa tainga ni Jana habang pinagmamasdan ang pagpasok ng isang lalaki sa bus. He has a pair of hazel brown colored eyes, pointed nose, and defined jaw. Idagdag mo pa ang pouty at pinkish lips niya. Sarap halikan! Bumaba ang tingin ko sa katawan niya at halos mabilaukan ako sa nakita ko. Excuse me, does anyone sits here? Tanong niya sa babaeng nasa harapan namin gamit ang matigas na Ingles. Foreigner, Bhie! Nanggigigil din sabi ni Jana sa akin. Kinailangan pa naming lunukin ang laway namin dahil konti na lang. Tutulo na. Sure. Medyo kabadong sagot ng babae. Thank you. He politely replied and smiled as he flashed his perfect white teeth. Pakipaypayan mo nga ako, Bhie. Hindi ko na kinikerry. I overly reactedly said to Jana. Sinabayan niya nga ang trip ko at pinaypayan niya nga talaga ako. Tahimik kaming humagik-gik pagkatapos nang bumulong sa akin si Jana. May dare ako sa'yo. Kapag nagawa mo, bibilin ko kahit anong gusto mo for 1 week. Bulong niya sa akin na halos ikalundag ko sa tuwa. Bet ko yan. Anong dare pa? Jana flashed an evil grin before she said the dare. Humalakhak ako ng pagkalakas-lakas na pati ibang pasahero na palingon sa akin. Ang basic naman yan. Wala namang mas kahiya-hiya dyan. Jana rolled her eyes. Gawin mo na lang. I laughed again and cleared my throat. Tumingin ako sa paligid at nakita ang busy ang ibang tao. I gathered all my strength and went beside the foreigner guy. Napatingin siya sa akin. I shamelessly bit my lip and touched his chest for a moment in a flirty way. Kuya, MESHEREP ka ba? Malanding ani ko sabay lagay kunwari ng buhok ko sa likod ng aking tenga. What? Kunot noong aniya. Hindi ako sumagot at kinindatan lang siya sabay balik sa upuan namin ni Jana para tumawa ng tumawa. Bakit, Bhie? Hindi ka ba naaawa sa dignidad mo? Salubong ni Jana. I confidently flipped my hair and replied, meron ba ako nun? Hinampas ako ni Jana at muli kaming natawa. Few minutes passed and we still cannot move on from what happened when the bus stopped. Nagsitayuan ng mga pasahero. Mabilis akong tumingin sa kinauupuan ni Kuyang Kano nang matantong papalapit siya sa direksyon namin. I silently gasped when he stopped right in front of me. Mabilis na kumabog ang dibdib ko at halos mabali ang kamay ni Jana sa sobrang higpit ng hawak ko. Yes, may I help you? Nabulol pa ako sa kaba. Hindi siya sumagot at hinugot sa bulsa niya ang isang pirasong papel. Inabot niya sa akin ang papel at nanginginig ang kamay kong tinanggap yun. Kumunot ang noo ko, kasabay ang pagtibok ng puso ko. Sabi niya bigla. That's my calling card and my condo address. Sagot niya na parang nababasa ang nasa laman ng utak ko. Ha?
Wala sa sariling tugon ko, pero agad akong bumalik sa wisyo nang yumuko siya sa tenga ko para bumulong. May ipapatikim lang sana ako sa'yo. Ikaw na bahalang humusga kung masarap o hindi. He smoothly said in a fluent Tagalog tone before smirking at me. Putik! Nanlaki ang mga mata ko at gulat na gulat akong napatingin sa kanya. Alam niya palang magtagalog, Bhie. Bulong ni Jana sa akin at lumunok na lang ako. Alam ko, Bhie. Muli, ako si Bhie. At ito, ang aking SPG, as in Super Partner Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.